Technology TV. Technology, knowledge, fun. Bago tayo magsimula, ay bibigyan ko kayo ng konting kalaman sa dalawang standard na ginagamit sa pag-crimp ng network cable. Ito ang T568A at ang T568B. So sa Pilipinas, ang kadalasang ginagamit ang T568B. So sa pin, meron tayong pin number from 1 to 8. At ang color designation para dito ay ang white orange, orange, white green, blue, green, white brown, brown ay magkakasunod-sunod. Kung paggagamitan natin ng patch cable or network cable ay past Ethernet, ang gumagana lang na kable ay ang mga nakalagay sa pin 1, pin 2, pin 3 at pin 6. Pero kung sa gigabit Ethernet natin siya gagamitin, ang lahat ng kable ay gumagana. Pero tandaan, para maka-attain yung 1 gigabit per second na speed ng transfer ng data sa gigabit Ethernet, kailangan Cat5e, Cat6 o Cat6e ang gagamitin kable. Sapagkat kung Cat5 ang klase ng kable na gagamitin, hanggang pinakamataas na transfer ng data nito ay 100 megabits per seconds lang. How to crimp network or patch cable. At ngayon ay magsisimula na tayo. Gagamit tayo ng crimping tool. Ito siya. Putulin lang natin yung kable. At ngayon ay tatanggalin natin yung outer jacket niya. Pero wag niyo masyadong kadiinan para di maputol yung kable sa loob at iikot-ikot niya ng konti. At pag natanggal na yung outer jacket niya, ay may makikita tayong 4 na twisted pair sa loob. Yan. Pag-hiwa-hiwalayin lang natin siya. Yan. Yung orange, yung green, yung blue, at yung brown. So may kasama yung white orange, white green, white blue, at white brown. At ito yung ating RJ45. At kung nakaharap sa atin ang sa ganitong paraan yung RJ45, medyo malabo. Kung nakikita niyo yung gold plated dyan, yung kulay gold, yan yung pinaka-pin niya. At from left to right, yan yung pin 1 hanggang pin 8. At ngayon, iaayos natin yung ating network cable. So yung nakikita nyo, orange, blue, green, brown. Tapos yung nakapulupot sa kanila, white orange, white green, white blue, white brown. So i-untwist natin sila lahat. At pagkatapos, iaayos natin sila gaya ng sinabi ko kanina, white orange, orange, white green, blue, white blue, green, white brown, brown. So sa ganung pagkakaayos, papantay-pantayin natin sila. Ayan, pag napantay na,
kailangan putulin siyang pantay-pantay. Ang haba nito ay mga 0.5 inch. Ito yung white, orange, orange, white, green, blue, white, blue, green, white, brown, brown. Tapos isusuksok na natin sa RJ45. Yan, sa ganitong paraan. Nakaharap sa atin yung kanyang mga pin. So kung ano, isama nyo rin yung sheet o yung kanyang outer jacket para pag kinrim natin siya, stable yung pagkaka-crimp doon sa kable. Ayan, kikrimp na natin siya ngayon. So, papasok nyo lang, ipupush yung mga pin nya para tumusok dun sa kable, magkaroon ng connection. Ayan. Ayan, medyo gigil ng konti. At ganun din yung gagawin natin doon sa kabilang dulo. Ayan, natapos na natin silang i-crimp ang magkabilang dulo. Ito siya. Ngayon, upang masigurado natin na tama yung pagkaka-crimp natin sa kanya, ay gagamit tayo ng cable tester. Sa cable tester, isusuksok natin yung kabilang dulo doon sa isang butas na para sa RJ45 at ganoon din naman yung kabila. Kailangang sabay na mag-iilaw yung mga number na nakatapat sa kanila, kailangan magkasabay. So ito, tingnan natin. Medyo malabo lang yung pipe pero umilaw yung pipe sa kanan. So ayan, umilaw naman siya lahat. So ibig sabihin successful ang ginawa nating patch cable or network cable. Like, share, subscribe, and don't forget to click the bell at Technology TV. Thank you for watching.